For today's video mga idol, tuon na mo ning Mangrove Bay Resort and Cafe. Located na sila sa Tagkatong Carmen, Agusan del Norte mga idol. Unahan lang ni siya sa Bulihon Beach Resort. Nagvideo sa kadali sa ilang gawas mga idol. Tapos ako ning gibasa ang ilang simple house rules. Napod sila yung mga open cottages diri mga idol. Tapos pag kaplastar na namo, hinahinay na kog atos taas para mag-order na. Kahit pagod ka man at di mo maintindihan, huwag kang mag-alala o aking kaibigan. At kung lahat ng bagay ay may kasagutan, at kung wala na talaga ito ang iyong kailangan, ngayon chillax ka lang at makinig ka lang. Positibo lang palagi, huwag kang maiilang. At kung ano man yan, itawa mo na lang sabay sa musikang hatid niya ay kapayapaan. Susunod naman ng musikang reggae, kahit saan magpunta yan ang naririnig sa kalye. Susunod naman ng musikang reggae, Pino reggae, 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 ay reggae. Mauday ni ilang menu mga idol. Saan magpunta yan ang naririnig sa kalye. Susunod naman ng musikang reggae, Pino reggae, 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 ay Goods food ay ang lasa sa ilang mga pagkaon ug drinks diri mga idol. Ug usa pa ako masulti diri sa ilang lugar mga idol. It's a great place to relax and have a chit chat with our barkadas ug atong mga pamilya mga idol. Ali na mo diri, support lokal na ta.